Hey yo, what's up mga ka-Andis? Welcome back to my YouTube channel. Panibagong araw na naman para sa ating lahat. Panibagong memories na naman ang gagawin natin ngayong araw. For this vlog, mag-unboxing tayo ng bagong product dito sa Andis Bike Shop. Okay? Hindi muna tayo magbabike kasi magre-rest day tayo ngayon. Magpahinga naman kayo, gawa ng baka ma-over kayo. Okay? Sa isang linggo na training natin, laging may isang araw na pahinga. Okay, samahan niyo ako. Let's go! Yan guys, bago natin ito buksan, shoutout muna sa lahat ng viewers ko. Okay? Shoutout muna kay Sir Vince Sejeria. Shoutout muna kay Mac Perez sa laging nanonood dito sa YouTube channel ko. Okay, tara na, buksan na natin ito. Guys, buksan na natin. Panigurado, matutuwa kayo dito sa product na ito. Product nga pala ito ni Cycle Art. Siyempre, pag meron siya, meron din tayo. Okay? Guys. Bike repair stand. Maganda itong gamitin guys kapag meron kayong bike shop or meron kayong team. Kumbaga meron kayong mga player na hinahawakan. Kasi pagka sa mga tour o sa mga karera, ito yung madaling gamitin. Pag maglilinis kayo, mag-tune up kayo ng bike, dito na natin ilalagay yung bike. Okay? Yan, kasama yung mga manual, tapos yung packaging niya, ayan. Ano natin kung paano siya assemble. Shoutout muna nga pala sa cameraman ko. Ginising ko pa siya para lang dito sa vlog ko. Kasi wala maghahawak talaga ng camera. Mamaya guys, pagka na assemble na natin to, gawin nating model si YT. Isakay natin siya dito. Madali lang naman siya. Tapos guys, pwede siya sa road bike, pwede siya sa mountain bike. Meron na siyang axle dito na nilalagay para hindi na kayo mahirapan. Ito yung axle ng road bike, ito yung axle ng mountain bike. Higpitan nyo lang yung mga tornilyo para hindi siya matumba. Siguro alisin muna natin dito. Alisin muna natin yung pang-inchi para maganda tingnan. Ito yung axle guys. Wala muna tayong bike ha kasi pagpahingahin naman natin yung ating mga muscle. Ayan. Tapos, isalang natin dito si YT. I-model natin siya. Para makita nyo guys. Available to sa Andis Bike Shop ha. Yung mga gustong bumili, meron tayo nito. Ito guys, nilalagay ko na si YT para makita niyo yung
guys, eto na. Nabuo na natin yung bike repair stand natin. Parang ang ganda naman niya. Pwedeng pwede sa bike shop. Okay. Isasabi ko na rin dito guys sa vlog ko, yung di ba nga nag-unboxing tayo ng bike repair stand. Tuturuan ko na rin kayo ng basic tune-up. Doon sa mga nagtatanong sa akin at gustong makita kung paano mag-tune up ng bike. Kung gusto nyo or nasiraan kayo, troubleshooting, magagawa nyo na. Kaya tara! Okay guys, tuturuan ko na kayo ng basic tune-up para kahit pa paano alam nyo sa bike nyo gawin yung tune-up. Ano ba yung dapat na i-consider nyo bago kayo mag-tune up? Ano yung mga kailangan? Dapat, number one guys, yung cabling nyo is sakto lang. Hindi siya mahaba, hindi siya maiksi. Kasi hindi siya magsiship ng ayos kapag ka mahaba o maiksi yung cable nyo. Okay? Pangalawa, dito muna tayo sa RD. Ito yung RD, near derailleur. Kailangan din yung cable nyo sa likod is tama lang din sa kanya at hindi mahaba. Gaya nga nasabi ko, hindi siya magsiship ng ayos kapag ka mahaba o maiksi yung kable. Okay? Nakikita nyo dito sa RD, guys, meron siyang tensioner. Ito yung tensioner kapag ka i-adjust natin yung timing ng sprocket. Okay? Testingin natin, guys. Pagka i-up natin at na-delay siya, pipihitin nyo lang siya, guys, pataas. Pihitin nyo lang ng konti pataas. Pagka na-delay naman pababa, pipihitin nyo lang tong tensioner ng pababa. Para bumaba siya, guys. Okay? Ayun, ganon. Ayan. Tingnan natin guys kung nag-ship na siya ng maayos. Okay? Dapat guys, kapag ka nagta-timing kayo, i-consider nyo itong pulley, dapat hindi siya sumasabit dito sa rayos ng wheelset natin kasi may chance na pumasok tong cage ng RD natin dito at baka madisgrasya pa tayo. Paano siya maia-adjust para hindi sumabit? Ito yung pipihitin nyo guys. Kailangan nyo ng Allen wrench. Pipihitin nyo lang yung L. Kung makikita nyo dito, yung low L. Pihitin nyo lang siya para hindi siya dumikit dito sa rayos. Okay? Ito yung magiging forma dapat ng RD nyo guys kapag ka nasa timing siya. Kailangan diretso. Ayan. Pag iniikot mo siya, hindi yung rayos hindi tumatama sa cage ng pulley. Okay? Next naman natin guys, yung timing naman ng FD, ng front derailleur. Ito yun guys, yung FD natin. Kailangan guys, yung kable ng FD nyo ay sakto lang din yung higpit. Tapos, kapag ka nakalagay sa malaking sprocket yung kadena, dapat ganito yung itsura ng FD. Hindi siya sumasabit dito sa FD, yung kadena niya. Okay? Sige, try natin iakyat kung aakyat. Ayan guys. Tapos guys, pwede kayong maglagay ng tensioner sa cable nyo para may pihitan. Kasi ito, yung sa akin, hindi na ako naglagay. Sa mismong FD ko lang sa inadjust, saka sa kable. Kaya kung sakali man na wala naman kasi masyadong delay dito sa FD, kaya hindi na ako naglagay ng tensioner. Madali lang naman siya, isang up lang. Bali 2x lang siya. Pagka down, tapos up. Yan. Tapos ang adjustan din niya guys, nandito, yung allen ng low, saka ng high. Para kung sakali man na lumagpas yung kadena nyo, pipihitin nyo lang to guys. Itong tinuturo ko. Yan. Konti para hindi sumabit. Ganito yung itsura niya guys kapag ka nasa sagad na gear siya. Dapat ganito. Pakita mo. Cameraman, pakita mo nga. Ayan. Dapat hindi sumasabit dito sa FD para walang tumutunog. Ayan.
Lastly guys, kapag ka tapos nyo nang i-timing yung bike nyo, huwag nyo kakalimutan na maglagay ng lube. Ginagamit kong lube is yung Mad Crank Racing Lube, dry. Pag maglalagay ako ng lube, ganito guys, pakita ko na rin sa inyo, para hindi masyadong magdumi yung drive chain natin, ganito lang maglagay ng lube. Eto, ilagay nyo lang na ganyan, tapos paikutin nyo lang ng mabilis na mabilis. Kasi, kapag umaandar na tayo guys, nalawa na yung oil natin. Guys, sana may natutunan kayo dun sa vlog natin for today. At sana nagustuhan nyo yung bike repair stand na bagong product ng Andy's Bike Shop at ng Cycle Art. Yung price ng bike repair stand natin guys is 8.5. Meron kaming on hand. I-PM nyo kami sa page ko or PM nyo kami sa contact number namin para sa inquiry nyo or bibili na kayo. Okay? Yun na nga guys, sana nagustuhan nyo yung vlog natin for today. Sa mga susunod, mag-ensayo ulit tayo. Gusto kong pasalamatan lahat ng taong sumusuporta sa akin, tapos yung mga viewers ko sa YouTube channel. Shoutout kay Rising Sun, kay Sir Leo, tapos sa Audio Tricks, kay Tita Dulce, kay Tito Joner, tapos kay Cap Ariel, tapos kay Green Planet Bike Shop, kay Boss Tantan, kay Sir Erwin, kay Ma'am Flor, tapos kay Cycle Art, kay Papa Edley, kay Tita Tess. Siyempre, patuloy nyo pa rin pong suportahan ng Andy's Bike Shop. Dito ko natatapusin yung video ko. Subscribe!